welcome back to my YouTube channel. I'm Fricks, and for today's video, as you can see to my title, gagawa po tayo ng DIY run-tie crop top. Yes po. So, wala po tayong magawa. Why not maging creative po tayo? So, kaya po napag-isipan ko din pong gumawa ng run-tie crop. So, ito po siya. Ito po yung gagawin natin. Ayan. So, yan. So, kung gusto nyo pong malaman kung paano ko po siya ginawa, just keep watching. Try. Hi guys, thank you for watching. Hope may natutunan po kayo at nag-enjoy po kayo sa video na ito. And please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the tiny bell para po maging updated po kayo sa aking mga new videos. Thank you po. Bye!